So what's up mga ka-earnings? So ito nga po yung mga nanalo sa mga pag-giveaways natin. So, at sa mga ka-earnings for today's video is may tuturo naman po ako sa inyong bagong-bagong application na pwede natin pagkakitaan or gawing extra income. So, kung ikaw ay naghahanap ng extra income or pagkakakitaan, para sa iyo tong videos na to. At kung interesado ka, paklik naman yung subscribes and paklik na rin ang notification bell para update ka sa lahat ng bago kong videos. Tara na! Ako na nga po sa inyo mga ka-earnings yung application na binabanggit ko. So, punta nga po tayo sa Play Store. Ayan. So, ang search nga lang po natin dito ay si Fit Play. So, yan. Ito nga pong si FitPlay ay mayroong 4.0 ratings na mayroong 5 million downloads. So, marami na nga po nag-download na itong application na to. Ibig sabihin, marami na pong nag-try na itong application na to at marami na nga rin pong nakapag-payout na kung nakapag-cash out dito sa application na to. So, may nagsabi nga raw po dito na ang sabi, I love this app, it's really pays you money, but I suggest add more games. Dice was so clearing, add some action game and solitaire or puzzle and more 50 games. So ang sabi niya nga po dito is gusto niya nga po itong application na to kasi nga nagbabayad daw po to ng pera. Ito pong application na to. And ito pong application na to is maraming nga raw po itong laro. Kaya po is sinasuggest niya po to or sinasuggest niya po itong application na to. So, wag na po tayong paligoy-ligoy. Punta na po tayo or dako na po tayo doon sa application na ituturo natin. So, unang-unang sa lahat, i-install mo na po to. At kung interesado ka dito sa application na to, ilalagay ko po yung link dyan sa description box below. And ilalagay ko na rin sa pin comment para kahit saan ka pumunta or hindi mo alam yung description box, pumunta ka sa comment below and makikita mo po doon yung link netong application na to. So, ako meron na po ako neto, i-open ko na lang po. And by the way mga ka-earnings, ang paglalagay nyo po dito is via Facebook or Google Play. So, hindi ko na po siya mapapakita kasi meron na po nga akong account dito. Pero kapag once na baguhan ka pa lang, is makikita nyo po yung login or sign in. Yan. So, nandito na nga po tayo sa main dashboard ng application. So, dito nga mga ka-earnings is ang gagawin lang nga po natin is magda-download nga lang po tayo ng application and makaka-earn na nga po tayo dito ng coins. Dito nga ang sabi is makaka-earn nga po tayo dito ng 18 coins per minute. Ibig sabihin kada 1 minutes is makaka-earn tayo ng 18 pesos. At ang maganda dito mga ka-earnings ay may libre silang 1,800 points. Ayun nga po yung free nila dito sa application na to. Ibig sabihin yung 1,800 coins is malaki na po yun. Alam nyo kung bakit? Kasi po ang pinaka-minimum pool nila dito is 2,000 coins. So, ang kinakailangan nyo lang dito is 200 coins para makapag-payout po kayo ng minimum nila. So, ituturo ko nga po sa inyo yung ways of earnings dito is unang-una is mag-i-install nga lang po tayo ng application. So, pindutin po natin yung play and collect and pindutin po natin yung open now. And kapag pinindot natin yung open now is madadirect nga po tayo sa ating Play Store. Yan. So, i-install nyo lang po yan. And pag na-install nyo na po, buksan nyo po yung application kahit ilang gusto nyo pong minuto or oras para ma-earn nyo yung coins. So, back muna po tayo. Yan.
So, example ko po sa inyo is kada minuto is 10. 10 coins na ibibigay sa inyo. Sa 10 coins na po yun, kapag once na naka 10 minuto kayo, ibig sabihin meron po kayong 100 coins. Diba mga ka-earnings, napakadali lang. So, kapag once na nandun kayo sa 20 minutes dun sa application na yun, is makaka-earn na po kayo ng 200 coins. So, diba mga ka-earnings, napakadali lang. So, ituturo ko naman po sa inyo yung pangalawang ways of earnings dito sa application na to. So, punta po tayo sa invite friends. Yan. So, dito nga mga ka-earnings is optional lang po to. Hindi naman po to sa pilitan kasi pwede naman po kayo dito maka-earn ng money kahit hindi kayo nag-i-invite. Pero kung gugustuhin nyo mag-invite, pwede rin po. So, dito nga mga ka-earnings is kapag once na nag-invite ka ay meron kang 25% na commission. So, kapag once na sinare nyo yung code nyo or nakapag-invite kayo ng friends, kahit dalawa, yung 1,800 nyo and naka-earn kayo ng dalawang tao or nakapag-invite kayo ng dalawang tao is makakapag-payout nga po kayo agad. So, di ba mga ka-earnings, napakadali nga lang po kumita sa application na to. So, back po tayo. Paano nga po mag-payout dito? So, pindutin po natin tong payout. Yan. So, wait lang po natin. So, dito nga mga ka-earnings is meron po sila ditong 7-Eleven at PayPal. So, ito na nga po yung sinasabi ko sa inyo na ang minimum nila is 9.85 pesos and ang maximum nila is 393.85 pesos. Sa minimum po, ang kinakailangan ng coins is 2,000 nga lang po. And kapag mas more po yung coins nyo na mas malagpas sa 2,000, meron naman po sila ditong 3,959 coins na nagkakahalaga ng 19.69 pesos. So yun mga ka-earnings, diba napakadali? Sa pinakamalaki naman nilang payout na 393 pesos na kinakailangan ng coins na 73,067 coins. So, kung familiar po kayo sa 7-Eleven, pwede rin po kayong mag-payout sa 7-Eleven. So, dito nga mga ka-earnings is nakapag-payout na nga po ako. So, pindutin po natin ulit tong 3 dots and punta po tayo sa wallet and pindutin po natin yung minus sign. Yan. So, makikita nyo po dito is paid out na nga po yung 9.85 pesos ko. So, yun mga ka-earnings, napakadali nga lang po kumita dito kasi po yung 1.8 ko is yung 200,000 na, yung 200 coins na yun is inisip ko napakadali lang. Kaya, nung inisip ko na napakadali lang, madali lang ko po talaga nakuha yung 200 coins at madali lang ako nakapag-payout. At ang maganda dito mga ka-earnings is isang oras or kahit 2 oras is matatanggap mo na yung payout mo. So yun lang mga ka-earnings, sana may natutunan po kayo dito sa videos na to. At kung bago ka pa nga lang po sa channel to, please pakiclick pa subscribe naman and paklik na rin ang notification bell. Maraming salamat po. Thank you! Thank you for watching and sana po may natutunan po kayo sa itinuro ko po sa inyo. And I hope sana maging ligtas po tayo araw-araw and maging healthy po tayo araw-araw. Maraming salamat po. Bye-bye!